Yo, what's up sa inyo mga butikin? Ako si BJM na naman siya plano. Bakit nag-game with another video. So this day, this time, this minute, this seconds, walang iba mga butikin, no? Tatalakayin natin, no? Itong issue, no, about kay Idol RAFFY TULFO at doon sa nagreklamo, no. Tinulungan niya na nagreklamo do dahil alam naman natin na itong tanggapan ni Idol RAFFY TULFO is takbuhan, no, ng may mga problema, no, yung mga sabihin na natin yung mga individual, no, na mga maliliit na kinakayan-kayanan lang ng mga may pera, no. So ito, may tinulungan siyang isa, no, hindi naman to mahirap, di rin to mayaman, no. Isa tong nagbebenta ng mga produkto, ng mga pampaganda, pampaputi o kahit anumang klaseng produkto, basta siya ay nagbebenta ng mga ganun, no. So ito yung tinulungan ni Idol RAFFY. Meron tong YouTube channel, in-upload niya at nagpasalamat siya doon kay Idol RAFFY. At makalipas lamang ang ilang mga buwan, no, ay nag-post itong tao na to about kay Idol RAFFY. Hindi ko na siya papangalan. Nag-post ito, no, sa kanyang account, no, sa kanyang social media account na yung RTIA o RAFFY TULFO in Action Stop. Ang post niya, bale, isa-summarize na lang natin, no, na parang hindi siya natulungan, no. At base rin doon sa post niya, parang napakahirap din daw na, syempre mahirap talaga makapasok doon, hindi ka naman VIP, no. Wala naman atang VIP doon, no, kapag hihingi ng tulong kay Idol RAFFY TULFO kahit mag-viral ka pa, no. Pero kadalasan kasi, no, pipila ka talaga sa ganong kahaba, no, para makuha mo yung servisyo ni Idol RAFFY, no. Pero by the way, no, mapunta na tayo sa topic, no. Dahil sa pagpo-post yun ng ganun, sinisiraan niya na yung RAFFY TULFO in Action team, no. At syempre, hindi makakapayag, no, si Idol RAFFY dahil dugot pawis puhunan, no, yung ginawa niya upang maging successful, no, na katulad nito na lahat ng mga nahihirapan sa buhay o lahat ng mga nangangailangan ng tulong si Idol RAFFY yung tinatakbuhan, no. Magsasampa si Idol RAFFY ng kaso sa kanya, no, na cyber libel dahil sa kanyang ginawa. Isang paninira din yun dahil alam naman natin na maraming natutulungan itong programa at tanggapan ni Idol RAFFY, lalo na sa mga mahihirap, no, na kinakayang-kayanan ng mga mayayaman na may pera. Alam ko na magagalit kayo sa kanya, pero sabi din ni Idol RAFFY, base din daw sa kanyang preferences, isa rin daw to sa kanyang marketing strategy, no. Kasi siya ay meron pa lang, ngayon nakita ko as of I recorded this video, no, nakita ko na meron siyang 12,000 subscribers, no. At still gumagawa pa rin siya ng video din siya doon 2 months ago, 3 months ago ata, no, na patungkol din kay Idol RAFFY na ganito daw mangyayari pagkatapos sumaputulpo. Ayun yung title niya, makikita nyo na yun pag binisita nyo siya. Hindi ko na siya may mention dito sa video natin for today, no. Baka alam naman natin na baka lumago rin naman, pero syempre alam ko hanapin nyo sasaliksikin niya, pero di ko pa rin siya ma-mention. So ayun, mga butikin, no, isa daw tong strategy niya upang lumago yung kanyang channel dahil sa Idol RAFFY ay meron lang namang tumataginting na 12.9 million subscribers, no. Baka nagbabakasakali siya, no, na pag lumaganap itong issue na to, yun, mag-boom din yung channel niya, marami magsisearch, marami maghahanap, syempre, di ba? Kaya si Idol RAFFY, hindi na rin siya pinangalanan at umabot din naman ng kalahating milyon yung views. Ewan ko kung marami nag-search at marami nag-subscribe sa kanya, I don't know. Pero ang masasabi ko lang, no, gaya nga na sinabi na Idol RAFFY sa kanyang video na dapat nakipag-collaborate na siya kay Idol RAFFY dahil pagbibigyan naman siya ni Idol RAFFY sa kanyang kagustuhan, no, na makipag-collaborate, no, mas madaling paraan yun kaysa siraan mo yung RAFFY TULFO in Action na nagbibigay ng tulong sa mga kapwa natin Pilipino, no, na maraming mga natutulungan, no. Kaya Marian, wrong move yung kapatid, no. Sana naipag-collab ko na lang dahil nasa mga kamay mo na maaari mo naman makontak si Idol RAFFY dahil nakapag-usap naman kayo, nakita naman kayo in personal, no. So mali yung ginawa mo, no, Idol. Sana may matutunan ka dyan sa ipapasang kaso sa Idol RAFFY. Hindi pa magsasalita sa Idol RAFFY ngayon dahil wala pa yung warrant of arrest, no. So marami daw gagawin sa Idol RAFFY. Kukuha daw siya ng mga pinakamagagaling na mga abogado upang makakasuhan niya ito ng cyber libel. Abangan na lang natin sa YouTube channel ng Idol RAFFY. Pero this is my reaction about that issue. Kung may sarili kayong opinion o reaction, mag-comment tayo dyan sa baba, babasahin natin yan, magsalitan tayo ng mga opinion, walang problema doon, kaibigan, kapatid, no. At kung bago ka na sa aking channel at kung hindi ka pa kabilang sa aking Butiki Nation, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel si BJM. So ayun lang ang araw, mga Butiki, magkita-kita ulit tayo till next video. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Yun lang, tura, swera, see you on the next video. Bye bye. Wiki, wiki, wee.